Good day mga ma'am! Hello sa inyo lahat. So for today's video and ganap, ako po muna panandalian ang magsisilbing bantay o tindera po ng aming a la carte o ng aming ihaw-ihaw dahil si Dayan po ay birthday ng tatay niya po. Yes. Nagpa-birthday po kanyang tatay, so nagpaalam siya sa akin kahapon na hindi mo na siya papasok to celebrate the birthday. I think 84 na yung tatay niya. So happy birthday, tay. Ang kanyang lolo pala, rather, yung kanyang lolo. So happy birthday po. And ngayon, ako, maliban din sa mga una namin tinitignan, mostly kasi ang tignan namin dito, siya nga pala. Meron kami ito ka ng manok, of course, barbecue o yung pork, hotdog, butchi, leeg, atay, tsaka yung bato ng manok. So ngayon, tinry ko kasi hindi ko pa ito nakikita dito, no? Yung isaw ng baboy. So meron na akong half cook dito na isaw ng baboy. So i-try ko lang siya dito kung magugustuhan nila. So hopefully magustuhan din nila. So, kasi gusto ko yung ibang ihaw-ihaw dun sa Manila. I-try ko dito. Actually, nagharap na ako ng yung Betamax, yung dugo ba na square. Yun. So, gusto ko siya i-try din dito. Baka matipuhan nila, diba? So, adobo lang naman yun. Pero kailangan kasi yun naka-froze. And puro siya. Dapat wala siyang mix na water. So, yun ang hinahanap ko. Then, ano pa ba? Meron pa tayo ibang mga itatry. Or kung meron kayong suggestion, you can comment down below. Anyway, nadigay ako. You can comment down below regarding sa kung anong suggestion ninyo na pwede namin idagdag sa ihaw-ihaw na afford ng ating mga students and mga teachers, of course. Yung mga affordable lang. No? Kasi, syempre, ano pa rin naman tayo, nag-a-adjust pa rin tayo. And siya nga pala, nako, 2 days from now, kasi ngayon is July 16, 18, pala kami nag-open talaga. Officially, 16 kasi nandito na kami, pero 18 kami nag-start na magluto, magtinda, and all. So with that, ako abangan nyo, sana mamaya makaubos ako ng benta para na sa ganun pagbalik ni Dayan. Marami siya lulutuin na bagong mga stocks. Yan. Okay? So abangan nyo kami later, ha? Bye-bye muna. At andito naman tayo sa ating mga ulam with Ate Vivian. Hi, Ate Vivian. Marami ka bang ulam? Dagan-dagan sana. One lang. So we have adobong sitaw, the lumpia, the all-time favorite of the kids. We also have fried chicken, okra. Isa rin to sa mga experimental ulam namin. Ang okra. Yeah. Testingan kung nabay magpalit. Kung may bibili daw, tinesting niya muna. Yan. Meron din kaming pansit. Ayan. Kanila? Pork chop. Pwede magkaon? Opo. We also have nangka and lauya or nilaga. Oo, lauya. Yan. Palog na rin ko dito, sir, ha? Kuha ka na lang dyan ng kutsara, tinidor ko yan. Yan. So mamaya, sana makaubos tayo ulit. Oo. Ay, asa na yung... Pa. Alang-halang, wala pa? Ulangan pa ang sudan, wala pa kaabot ang nagsubo. Wala pa raw. Na, mata. At ngayon nga, ay magsisimula na tayo magluto ng ilan sa mga putahe ng ating a la carte o ihaw-ihaw. So, half cook lang muna natin yung iba dyan para na sa ganon, later, kapag dumating na yung iba nating mga customers, mas mabilis na siyang maluluto. Ayan, sana hindi talaga ako mangamoy usok for today's video. Grabe, ganito pala talaga siya kahirap, no, mga moms? Pero okay lang, kasi ang importante, meron tayong work. At dahil nga wala si Dayan na ating tagaluto, yung naka-assign dito sa ating a la carte, ako muna yung nandito ngayon. So as you can see, may sauce na yan at may mga mangilan-ngilan na rin siyang yung pampahid. So natimplahan niya na yan bago pa niya ako iiwan sa akin yung mga paninda na tulog niya na and all and everything para na sa ganun salang na lang ako ng salang.
So, ayun na nga, dumating na yung iba nating mga customer. At nakakaloka talaga. Naku, parami na sila ng parami. O, mapapansin niyo naman, social ang ating pang-ihip sa uling. O, nakaano tayo, mini fan. Ayun. So, hindi na ako gumamit ng pamaypay. Dahil, hindi ko na rin alam kung ano uunahin ko. Dahil sunod-sunod na po sila dumarating na mga customer. Yan. Lalo na yung mga suki natin. Shoutout sa inyo dyan. At lalo na nga po tayong dinagsa ng ating mga customer. Nako, dahil nga mag-aalas 12 na yan, magla-lunch break na. So, ang ating mga student and teacher ay talaga naman pong nagsabay-sabay na. Nako, I can't imagine kung paano ba talaga yung discard na ginagawa ni Ate Dayan. No? Pero, believe talaga ako kasi ako talaga nararatel na ako ng mga time na yan. Hindi ko na alam paano unahin ko, kung paano babalatan, kung anong unahin kong isa lang, kung paano ko siya hindi mapaghihintay na matagal yung ating mga customer kasi syempre, di ba, baka pag nainip sila, bigla silang umalis. Kaya dapat dire-diretso lang. Hi! Sa YouTube yan. Uy, ako yung una nakayon na nag-vlog sila kay natugisan na kakauban gina familiar na kay kadabay sa akong YT. Marites ka talaga. Oy, dito wala. Hirap pala talaga yung gawin. Dito ka ate, may usok ka na. Pero gusto niya maging doktor. Yung mga pilangan tayo ba? Yung mga pilangan liver. Maibni mga presenta. Ano sa inyo? Hotdog? Kain. Maibni mga presenta. What's the one you want to get na? We'll eat the presenta because the presenta para sa wala isa pa. Ay, saban na lang eh. Sada na lang. Ito na yung mga hotdogs. Ay, wait lang po eh. Kasi ako, sorry. Ayun na kayo. Ayun na kayo. Wani, wait lang kayo. Wani, dito ba? Thank you po. Miyok. Ako mga moms, grabe. Ganito pala talaga siya. Ang init. Dayan, pumasok ka na. Grabe yung pawis ko. No? Okay na rin yan. At least nababurn. Pati yung skin natin nababurn. Diba? Kasi may ribbon tayo. May pa-ribbon. Hindi naman nakatulong kanina. Mga moms, so, eto na nga. Nako, nakakaloka. Hindi pala talaga ganun kadali magtinda ng ihaw-ihaw. No? Or sadya talaga merong timing. Kasi, last time nakikita ko si Dayan, kunyari 20 yung stick niya ng pork or ng barbecue. Kalahati nun, hina-half cook niya na. Yung kanina kasi binagsa, nabigla ako. Alam mo yun, hindi ko nakita yung... Sabi niya na naman siya, ano wala nag-cook si Ma'am Chef? May mga hinapok akong iba. Pero naubos din kaagad. So, ang bilis niya naubos. No? And in addition to that, nakakaloka. Ang tinda po talaga ng aming barbecue is 20. Ang benta ko po ay 15. So,
Ayun na, abonado po ako. Abonado po si Ma'am, siya mga Ma'ams. Nakakaloka. Kaya naman kakain po ako ng isaw ng baboy. Kumain ka na, kuya? So, kakain na lang ako kasi yung sahod ko, i-abono ko lang din. Hindi ako kumita, nag-abono pa. Kain na lang. Cyrus. Hi, baby! Ano yan? 20? O basta dito kayo kakain. 30 na itong dalawa. Ha? Kaun sa man? Itong dalawa. Ano ba yan? Yan. O, kunin nyo na. Ngayon, sa'yo mo. Sa imo ha, ako na. Ah! Pargago. Ano ba? Ito na gusto niya, Ma'am Shio. Oh, kainin mo, pati kaldero. Kano to lahat? Kaserelo. Kaserolo. 50 pa yan. Dalawa yan. 50. Gawin ka? Chingko ta. Palag na ha. Sige, ganyan. Ito naman kung sino pa yung mga senior high talaga. Ang titipid eh. Lalaki ng baon eh. Dali na ano? O ikaw, kung sabihin yung toolbox mo. Ito lahat may at TikTok. Ano yun, may? Sabaw, oh. Sa inyo na rin ito, sabaw. Dito ka nakapaghaluin, pati kanin. Saka yan. Magkain sa iyo. Sinabaw naman na. Pila lumpia. Ay, grabe ikaw yung pinakabigatin. 5 isa. 25 yan, huwag mo ng tawaran. Aray ko! 20 ng 5. 24 to. Wow! Ang yapon! Ig na lang ko, ig. Nana mo ko yung ig? Ako rin na ah. Lamang nga lang yung isa. Mga ni, kaya nako. Baby, ano nga? Ilang kanin? Ayan, magkawin ba? Ano naman magtitigan lang kayo? Umaya pa kami. Ay, na ako'y ano, isaw ng baboy. Kanawa. Bagong ano ng a la carte namin. I-reserve ko na. Oh, ito. Saka ito. So, reserve na rin Hi, daw yung- guys! Reserve na rin yung itlog. Hi, guys! Ano ba? Kaliwa kanan? Lahat na to? Kaliwa at kanan. Kanin. Kasi baka mamaya wala akong kanin. Ilang ka rice si mga say? Tawin mo. Ang may kanin? Dua ka rice lang si mga. Tatlong rice. Tatlong rice. Bato na lang ah. Ay, 4 na rice. Ano ito magkawin? Kailan mo din? Ano na? Ano siya kasi? 4 ka lumpia. Ang kagbihin ang brownan. Kuwan! Kuwan ba? Anong takawin ni Taon-Taon? Ayan, 25. Kasi sa tayo, wala si Madam Nisol. Si Madam... Isang egg lang Si Madam lang. Jenny, Madam Nisol. Saka isa ka eh. Isahin na yung pagbayad mo yan. Oo. Saka ito. Yun lang babe, soft drinks. May addition lang kami may. Magkanin ka? Magsabi. Polo. Ano ba? Alas 3 pa naman kayo mag-out na. May mga tupin. Ayun na pala decision. Ubus na. Inubos nila sa tawaran. Ganyan po yan si Milo. Ginagamit niya po yung bogi niyang kaklase na para makaligtas. Ayun na po ang mga tirador ng kanin lamig. Hi guys! Thank you guys. Nasimot na nila yung natirang ulam. Ayan at natapos na naman nga po ang isang araw. Naku, alam nyo ba, I'm so excited. Iniisip ko tuloy kung ano pwede kong gawin para sa aming first monthsary. Wow. Hindi nakakatuwa lang kasi first, ano to, tuloy-tuloy, no? Isang buwan siya. So, hindi siya madali yung magpatakbo ng ganitong negosyo. Pero dahil sa tulong nga ng mga taong nasa paligid ko, yung aking mga tauhan, napaka-supportive. Maraming salamat. Especially you guys, yung mga nanonood. Yung mga nagbibigay ng kanilang blessing, yung mga nagsishare ng kanilang blessing, yung mga nagsishare ng kanilang support sa atin, yung mga estudyante na, ayan, nandun sila, oh. Na talaga naman nakasuporta sa mga paninda natin, no? Maraming salamat sa mga teachers, maraming salamat po. To everyone na lagi nandito sa Momshi Store, thank you so much. Sa 1 month, sa pag-iisipan ko muna maigi kung ano yung pwede nating gawin, no? Alam ko yung iba sa inyo mapapaisip, gagastos na naman ako, no? This is my personal money. Kung naman yung ipapakain natin or ibibigay natin for them, it's my personal money. To give thanks, diba?
sabi nga nila, it's a give and take relationship. Syempre, while nagsiserve kami ng masarap, din naman, hindi ko rin naman po talaga yan hindi ko rin, ipaglalaban ko rin talaga yan, no, na masarap yung mga food na luto ng aking mga chef namin dito. And, what you call this, siguro, isa pa si mga plus factor, hindi yung mga bonuses lang, no, na binibigay namin sa kanila. Siguro yung pakikitungo rin natin sa mga customers natin, no. Then, I know for sure kasi iba naman natin mga customer, may kanya-kanya na yung mga suki. At kami ay bago lang kami dito sa lugar na to, dito sa pwesto na to. So, nanliligaw lang din kami ng aming mga customer na sa ganun magbabalik-balik sila. Kung minsan nagkukwentuhan kami, we're talking about our personal life. We're talking about their jobs, especially mga teachers, na nakakatuwa kasi unti-unti nakikilala natin sila, nakikilala rin nila tayo. So, nagkakaroon ng connection. So, yun yung isa sa mga we are planning na mas ma-build pa, no, yung tag dito, yung yung kampante, yung relax sila dito, masaya sila rito. Actually, kanina may kumain nga dito, din ang sabi niya, first time kong kumain dito, and napapansin ko, na parang raw siya na, tawag mo rito? Yung parang sabi niya, ano bang meron doon? Parang gano'n, curious. Anong meron doon? Bakit ganyan ngayon? Tapos sabi niya, wala na kayong ulam. Tapos yung mga inihaw din namin, nauubos ka agad. And ulams. So, yun nga, sabi niya, kaya naman pala kasi daw masarap din ang food. Masarap din naman yung food namin, gaya ng ibang mga food. Siguro, yun nga, at least, ino-offer din natin na meron silang kampante na pwesto, no? Yung mga ganong bagay. Siyempre, pag kumakain tayo, yung mga hinahanap natin sa isang kainan. Anyway, aside from that, mas pinagbubutihan at pinag-iigihan pa namin. And nag-iisip din kami palagi kung yung mga bagong putahe na pwedeng i-offer at ibigay sa ating mga consumer, especially yung mga affordable. No? Kaya sa inyo lahat, maraming salamat sa panonood, sa mga lagi nakatutok sa ating mga videos. Comment down below if you have any suggestions. Malay nyo, kaya kong gawin o kaya namin gawin. Maraming salamat po. Again, don't forget to share, like this video, and subscribe na rin. Kaya uwi na ako. Ako na ulit na iwan dito. God bless everyone. Bye!